So ayun, ida-download nyo lang muna yung Coins.ph sa Google Play Store. After nyo mag-download, syempre mag-ano muna kayo, magre-register o mag-sign up. May tutorial din ako kung paano mag-register sa Coins.ph. So better check that out. So start natin tayo. Click natin to, tap natin tong Coins.ph. Open natin. And then, lalabas yung dashboard natin. Ayan. So, mapapansin nyo, meron akong balance na 979.99. Magbabayad ako ng Manila water bill ko. Ang Manila water bill ko ay total amount niya is 766.58 centavos. So, pwede siya sa balance ko dito sa Coins kasi may balance ako 979.99 pesos. So, pupunta lang kayo sa Pay Bills. At kung bago pa lang kayo dito sa Coins, hanapin nyo yung water utilities para makita nyo yung Manila water. Pupunta kayo dito sa water utilities. Tapos, click nyo yung Manila Water. Tapos, yan. I-fill out nyo lang yung mga information. Pero since ako, lagi na ako nagbabayad dito sa Coins, naka-save na siya sa favorites ko sa Coins.ph. I-click ko lang yung Manila Water. And then yan, may nakalagay, please enter amount. Please pay exact bill amount only. So, meron akong total amount yun na 766.58 pesos. Yun ang ilalagay ko sa dito sa amount, yung pinaka-exact amount. So, 766.58 pesos. Yan yung total amount yun po sa Manila Water. Check natin maigi kung ano ba siya, tama. 766.58. Yan, okay siya. After nyan, click nyo yung next. Click na natin yung next, ha? Nakalagay, amount due, 766.58 centavos, contract number. Ayan, nakalagay siya, naka-indicate yan. Click o tap nyo lang ang next button. Yan, nakalagay na yung information ko dyan kasi nakasave na as favorites, diba? Contact number, yung amount due, contract account number, pay from, partner fee amount, free lang siya, walang charge. Cash out, 766.58. Mag-charge ako ng 766.58 centavos. Ang kagandahan dito sa Coins, guys, may cashback siya na 5 pesos pag nag-5 ka ng mga bills, diba? Pwede na din, diba? Malaking tulong na rin yung 5 pesos, diba? Yan, pag na-check na natin yung information, check nyo, importante yung yung contract account number. Kasi baka mamaya sa iba yan mapunta, di nalugi ka na. Sayang yung binayad mo. Check nyo lagi yung mga information. Yan, na-check na natin. Kaya slide natin to confirm. After that, ayan, yung transaction. Ayan. Nakalagay dyan. Thanks for paying your Manila bill water. Order placed, may payment received, payout sent. So, ibig sabihin na receive na siya. Kasi, na-receive na siya ng buy center. Kasi, partner, ang Coins.ph is parang partner niya si buy center. Show more details. Click natin ito. Ayan yung mga information. Nakalagay dyan yung order number, payment method, order, date and time, amount due, contract account number, at yung amount na binayad natin. So, ayan. Tapos na tayo. Screenshot ko lang. Ayan. So, wala na tayong babayaran. Kaya back to home na tayo.
Makikita natin dito sa my history. Check natin yung history kung naka-cashback ba tayo ng 5 pesos. At naka-cashback nga tayo. Ayan siya. Nakalagay, receive payment. Click natin. Payment successful. Ayan yung tinatawag na cashback sa coins. Ito yung send money to coins. Yun yung binayad natin na 766.58 centavos. Nag-cashback tayo ng 5 pesos. So, di ba maganda? Maganda magbayad sa coins kasi ng mga bills kasi yun nga, may cashback. Kahit anong bills, Meralco bill, lahat naman kasi dito, meron. Pwedeng home credit. Dito rin ako nagbabayad minsan sa Globe Broadband, sa Meralco, tsaka sa credit card. Dito ako nagbabayad. Naka-save na sila as my favorites. So, ayun. Yun lang naman. So, I hope you learn a lot sa aking vlog. Thanks for watching.